ganda ng view. Hanep. Alright. Okay. Yeah. Gwapo. Ano to naman? Landslide dong? To aya? Amo, grabe ba? Eh. Ano to yung singit, no? Ang ride dong Ray. Boundary po yan ng Libaden, Bulan-Bulan at yeah, Udlaw. At yeah, Udlaw, Alegria. Yan po yung bundok na yan. Woo! So, tuloy pa rin tayo. Woo! Yan. Alright. Okay. Wow. Good, good, good. Nice. Mahirap po yan mga kaibigan. Yan. Okay. Sound singit po mga kaibigan. Ganda. Bunsoy. Go Bunsoy, go Bunsoy. Yes, simpleng simple. Kakapagod na masaya. Sana makadiretso tayo ng Barangay Panpanan. Kakapagod na masaya. Kaya yan. Wow. Okay, go. Go XRM. Nice. Woo! Nagwiwili yung XRM.
Yan yung itsura ng aming motor. Nice. Hello. Kakapagod na masaya. Pwede ko ro agyan jay doka. Ang rai kon jalang gapon. Ang jay. Yan. Woo! Yan. Woo! Maganda-ganda na po yung daan. Yan. Woo! Wow. Picture muna tayo. Kanina medyo malamig-lamig, ngayon na naman ay mainit na po. So ganda naman ang paligid dito. Yan po. Mountain sceneries po dito mga kaibigan. Yan. So let's go and continue rolling. Sana maganda-ganda pa yung balancing natin mga kaibigan. Dito sila nagpapahinga. Yan. 6 po kami. Yeah. Gwapo. Ano to naman? Landslide dong? To aya? Amo, grabe ba? Ano to yung singit no? Ang ray dong ray. Boundary po yan ng Libaden, Bulan-Bulan at yeah, Udlaw. At yeah, Udlaw, Alegria. Yan po yung bundok na yan. Woo! So, tuloy pa rin tayo.
may bangin po rito mga kaibigan. Wow. Parang mahirap na po yung daan bandang doon mga kaibigan, dahil maliit na lang yung daan daw sabi. Siguro parang single track na lang. Wow. Wow, paliit na nga yung daan. Pangina po ito mga kaibigan, oh. Wow. Yan po, oh. Kakabaan naman. Sana maganda lang po yung balancing natin. Huwag tayo bibigay. Wow. Tadi nga mo to? Ha? Galit ako. Yun pala, hirap. Yan. Wow. Paliit na nga po yung daan dito. Ayan po. Ang hirap. Sana wag na tayong uulanin pag balik natin mga kaibigan, dahil masikip yung daan at ito po. Sana huwag magbigay yung balance natin at mahulog tayo sa malalim na bangin.
Oh, yun na lang po yun. Yeah. Woo! Yes. Wala na po tayong tubig. Mainit, mainit. Yan po. Ubos na po. Oh, wow. Hirap po ang daan na to. Yan po. Yan! Bay dyan kung dyan pwede dyan ha. Pakpaki ba dyan ha. Kaya pakpaki ko status mo dyan. Yeah. Right. Kung pwede ra dyan yan. Ang rada pa kada ng ano. Tugang-tugangi dyan. Tugang-tugangi dyan. Nagsaka dyan ng gumagwa. Makasanggap. Masanggapan mo dyan ha. Yan, dito pagbakir na dyan ha. Diyan lang na yun dyan. Diyan yan na yun. Dahan. Para dyan ka, saka guma. Dyan po. Nice one dyan. Good. Maganda yung ginawa niya dyan. Nakaiwas sa malalim na ruts po. Medyo masakit-sakit na yung ilalim ng paa ko. XRM go. Huwag kang pumalya. Kwapong lagyan mo dyan. Yung mga bata ano po, tumutulong sa amin yung mga bata. Bubong daan. Ayan. Sana helmet mo dyan. Sana helmet mo para kapaway ulo mo. Ha?
Pwede lang niya maguran, okay lang niya. Gutom ka rin? Sakit busog-busugan ko. Wow. Huwag natin pilitin. Woo! Kuha muna tayo ng pwersa. Alright. Konting break, konting break. Yes. Nawawala po yung pwersa natin. At kapag mawala yung pwersa mo, sigurado wala na rin yung balancing mo. Yes, thank you Lord kasi umiinit. Dahil kapag umulan ito, hindi na po kami makapasok dito. Barangay Panpanan po. Here we go. Yan po yung kasama namin baguhan na fight po mga kaibigan. Yan na po yung itsura ng ating so tayo naman po. Huwag kang susuko XRM. Imo ya butas to? Ah. Ay, there we go. Wow. Woo! Kaya pa? Hindi rin? Lalay lang. Nasa likod po, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Toto po, Hel Philip Victoriano. Yung may-ari ng motor na yan. Ang start na ba si dulot? Hindi? Okay. Wow. Dulas. Dulas ng daan papuntang Panpanan. Tingnan nyo po mga kaibigan, oh. Durog na po yung daan. Okay, lalay lang ha. Woo! Yay! Ah!
Hanep. Yay! Nunoy, shout out kay Nunoy. Tapos Fernando, Reynaldo, Migo Reynaldo, at saka si Nunoy. Hinihingal oh. Hinihingal. Napuan. Grabe, salamat ha. Ode. Ha? Sakay mo ba damat? Iya, pabay. Ha? Sige, testing ko sa tayo. Hindi ka na. Natumbang, ayubol ko rin. Tumbang motor. Migo Ardokok. Migo Ardokok. Shout out kay sino, Dok? Kilala mo? Shout out din kay Tuwawan ko. Yan. mga amigo ta. Mga amigo, mga good boy itong mga kaibigan natin eh. Good boy yan. Kami dyan pa, shout out dyan. Sa kair to. Basa helmet ko ba sa sulod? Balas lang. Sa kair to. Manoon. Ano pa sakay ko ka amigo ta? Ito sara sa una. Ito ka sa una. Ito ka sara, paano? Pinangkas na po namin yung mga bata na nagtutulong sa amin dito sa mahirap na daan. Wow. Para lang makapunta kami ng Barangay Panpanan. For the first time po mga kaibigan makapunta ako rito. Kasi mga 2 or 3 attempts na po na gusto namin na pumunta dito pero may mga circumstances po na hindi kami nakatuloy. Naog. Okay. Woo! Kapoy. Wow. Woo! Kaya. Yes. Wow. Woo! Kapoy.